Being here at Burgos makes me reflect about why we do what we do. I am very fortunate that I am able to plan with the community and implement those projects as well. Sa pamagitan po ng waterproof foundation na ito ay sobra-sobra. Ngayon pa lang kahit nahihirapan po sila ay nandyan pa rin po sila. Tinataguyod nila. Talagang ibinubuhos po nila yung kanilang pagpapagal. Bali gagawin natin ngayon, tatawid tayo dun sa maliit na river. Actually malalim eh. Tatawid tayo ron, tapos may dala tayong mga relief. Kasi tuwing mababa kami dyan, nagdadala talaga kami ng mga relief or pagkain o damit, kahit ano, para ibigay doon sa mga tao doon. Tapos pagdating doon, titignan natin kung mayroong signal. Kasi ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng parang consultation ng telemed yun. So tatry natin na yung signal, pag meron, magkukonsult yung mga taga Burgos sa mga doktor na naka-online. So medyo mahirap yung pinagdaanan namin bago namin marating itong lugar na ito. Pero nung nakita namin yung mga tao, yung mga bata, yung mga magulang na ang layo ng kanilang nilalakad araw-araw para lang makapunta ng bayan at maidala yung kanilang mga tanim or yung mga produkto nila upang ibenta. So ayun, we are very grateful na naging part kami ng Waterflow Foundation. So hopefully, mas marami pang ganitong program and event yung mangyari sa mga susunod. Today to gather their insights and their feedback regarding our water development program. I was very fortunate to have a talk with the nanays, the women here in the community, and ask them how was the project, how did it help them, what happened to the community after the water tank was installed. So yun, after nung tinawid natin, sobrang lalim. Nagawa naman natin yun yung sa telemed, so maraming nakapag-consult. So meron silang mga prescription, yung mga over-the-counter na kailangan ng mga gamot. Tapos nakapagbigay din tayo ng mga relief. Tapos yun, nasukat din natin yung area ng paglalagay natin ng community center para siguro for project next year yun. Actually, ngayon po nasa 40 plus families na nangangailangan po ng tubig. Nasabi rin po namin sa Waterproof Foundation, sa pangunguna ni Sir Edwin, ay bibigyan po uli ng panibagong tangke dito po sa kalagitnaan ng community. Na mag-give ng tubig, pasanin ng container, lahat-lahat dinala na tinitiis. Ngayon hindi na nagtitiis dahil may tumulong po sa amin na tubig. Maraming salamat po sa Panginoon na binigyan kami ng tubig.